guys! Welcome back to Maine Cooks. Craving for Mang Inasal chicken? No problem! Pwede nyo nang itry sa sarili nyong kusina. Let's start! Ang first step ay gagawa muna tayo ng marinade for our Mang Inasal chicken recipe. All the ingredients is listed on your screen and on the description box below. Ibababad ko ito overnight para malasang-malasa talaga ang ating chicken. Habang nakababad pa ang ating chicken, gawin muna natin ang chicken oil. For sure, marami sa inyo ang nakakatatlo or 4 na rice kapag meron neto yung kanin nyo. Sa isang pan, maglagay lang ng canola oil. Ang susunod nyong ilalagay is chicken fats. Ang nilagay ko dito is yung puwet ng manok and yung leeg part na may balat. Kapag medyo brown na ang ating chicken fats, turn off the heat and then kunin nyo na yung ating chicken fat. Ang susunod na ilalagay ay butter or margarine. Remember guys na naka-off pa rin ang heat dahil kapag nakabukas ito, maaaring magtalsikan ang achuete seeds. Haluin lang itong mabuti hanggang magkulay ang ating oil. Ayan, luto ng ating chicken oil. Gumamit lang tayo ng strainer para alisin ang mga buto and then pwede nyo na itong ilipat sa isang garapon. Bago ilagay sa turbo yung chicken na minarinate natin overnight, lalagyan mo na ito ng basting sauce or yung chicken oil na ginawa natin. Since wala akong cooking brush, gumamit lang ako ng extra na tanglad para ispread yung sauce sa chicken. Set up lang ang turbo na 180 degrees for 60 minutes. Remember guys na pwede nyo rin siyang ihawin. Wala lang talaga akong ihawan kaya tinurbo ko siya. Every 15 minutes, lalagyan lang natin ito ng basting sauce para hindi mag-dry ang chicken. Sa last 20 minutes ng timer, babalik na rin ko lang ang chicken para maluto yung likod na part.
Ayan, luto na ang ating Mang Inasal chicken. Solve sa saya, solve sa sarap. Only rice please. Thank you for watching. See you on my next video.